Magandang araw po sa ating lahat mga idol, no? So sabay-sabay natin susubaybayan ang mga pangyayaring nagaganap sa aming paglalakbay dito lang sa daan ng Minahan. So dito mga idol, no, na rough road kasi yung agianan natin dito at tayo ay medyo maulan-ulan yung dalan natin at nabasbasa yung yung dalan natin. At dito mga idol ay galing pala kami diyan sa Barangay Valencia at habang kami ay paangat diyan mga idol sa tinatawag nilang Campo Dos ay mayroon nagaganap na hindi maganda. At dito mga idol ay paangat kami dyan at makikita nyo ay medyo malubak-lubak ang daan na kaming nakita na mayroon palang na-aksidente at ito ang nangyari. Wala. Bata. Sino yan eh? Talagang bata. Dahil nakita namin mga idol na nahihirapan yung mag-ina dahil na-aksidente sila, ay pinuntahan ng kaibigan ko doon para tulungan sila. At ako naman yung mga idol, nahirapan ako dyan sa kalisod kasi tungason yan eh. Nahirapan yung ligid na kumamas-kamas kasi batuhon pag yun kayo. O nang niliko ko na lang yan, pupunta ko yung mga idol at makikita po natin yung mga idol. Makikita po talaga natin si ma'am ay nagkabulingit in kanyang mga jacket ba. Naaawa po ako dyan mga idol sa kay ma'am, no, kasi may karga-karga siyang baby pa at siguro mga 2 taon yung baby. Ay kawawa naman talaga si mama yun, no, dahil mahirap talaga yung daanan dyan sa Campo Dos. Buti na lang mga idol walang major incident na nangyari at okay lang naman si ma'am, pero alam kong masakit yung pagkaano niya sa likod niya kasi humangad yung motor eh. Ayan po mga idol ay so nagbaktas lang siya. Okay na sila? Ha? Saan sila to? Nakapagod ng birhang. Kaya lagi po natin pakatandaan mga idol, no, sa tuwing tayo ay magbabiyahe o kaya tayo ay naka-single motor ay lagi po nating tandaan na mag-iingat po tayo sa lahat ng panahon, no, kasi hindi natin alam na baka merong nakasulubong natin yung yung disgrasya, kaya bilisan mo yung takbo para hindi sila makahabol sa iyo. Ayan, tandaan yung mga idol, bilisan mong takbo kasi yung disgrasya mga idol dol eh, naghabol yan sa iyo. Kailangan mo talagang bilisan, wag mong hinayan kasi doon lang disgrasya eh. Ayan mga idol, no. Lugsong kami diyan, makikita niyo po. Tinatawag nila na Campo Dos kasi Minahan kasi yan ay nasa tuktok ng bundok at yan mahirapan kayo pag hindi kayo marunong sa pugong kasi madulas-dulas yan mga idol, no, kasi umulan-ulan. At doon mga idol nakikita po natin yung mag-ina ay nilalakad lang talaga nila yung palugsong kasi alam niya na mahirap-hirapan talaga yung asawa niya pag drive dyan, kaya naghintay na lang yung asawa niya yun, yung minto yan sa mga idol, makikita nyo yan mga idol kasi ayan, kasi masakit na siguro yung niya, baka ayaw nang maulit, kaya dandahan lang talaga tayo mga idol, wag tayong kumpiyansa sa daan kasi ang daan ay rider yan eh, kahit ikaw ang nag-drive ng motor eh disgrasya ka talaga pag hindi ka mag-list. Kaya kami dyan mga idol, talaga tayo be aware na lang tayo sa pagdadaan. Kailangan natin ng pugong at saka dandahan lang tayo ng konti. Makita nyo po mga idol dyan ay medyo madulas-tulas talaga yung daan kasi inuulan yan, kasi yan ang resulta ng pag-umista namin. At habang kami ay napadaan dito mga idol, meron kaming batang nakita at nadaanan, siguro papunta to na eskwelahan, kaya huminto yung kapatid ko at saka yung isang kaibigan ko ay huminto siya at tinawag namin na doon siya sasakay doon sa kabilaan ba. Kasama ka mo eskwela dong. At dito mga idol ay nagpapatuloy na po kami sa aming paglalakbay papunta at pauwi kami doon. At dito makikita nyo mga idol ay maraming tubig dahil maulan kasi. Meron kasi dito magpapakita ng bilis at takbo na ang galing talaga. Pinisikan nyo yung tao andun, no, kitang kita nyo ang galing talaga, ang galing. Alam kong galit na galit yun si auntie kasi mahal naman talaga ang tide niya yun. Mahirapan naman yun si magkusuan dyan lang si Bortoldo mga idol, pasumangil lang yan, pabilik-bilik ng sililador niya mga idol kasi naputol-putol na puno yung silinator na gagawin. Dong, salamat. Nice ko lang dia dong. Elementary? Check lang niyo. Pre magado. Dito? Check. Sige, apil dong. At dito naman mga idol, matik na po tayo dyan. Nakikita po natin yung parang tower na yan. Ay yan po pala ang Minahan na ginatawag nila sa lugar na Kabitunan. Iwan ko ba kung bakit ginatawag itong Kabitunan na lugar to. Siguro marami talagang bituon dito mapakita sa gabi. Iwan ko kung anong meaning niyan, bakit ginatawag itong Kabitunan. Yan makikita po natin mga idol yung maraming dump truck sa ibabaw. Makikita nyo kasi Minahan yan, maglapos yan papuntang Valencia daw sabi nila. Ayan mga idol, at papunta kami dyan paakyat. Malaki-laki na talaga yung pinahak nila sa bundok kasi Minahan sila dyan. Marami naman makapagtrabaho at siguro ay ang dami
naman nakapagtrabaho dyan, hindi naman yung taga rito kasi alam, sa ibang lugar naman yan yung ibang dumadayo para magtrabaho dyan. Makikita po natin ay madulas-dulas talaga dyan, kaya kailangan natin mag-ingat mga idol, no? At dito mga idol ay makikita talaga natin yung dulas-dulas talaga, maputik-putik, kulang na lang tamnan yun nga to ang karsada, kay grabe na gud kalutik, makita yun. Meron kami kasing kapatid dito na magaling talagang umabtik. Ang listo talaga nito, galing-galing ng batang ito kasi tinudluan ito, Jackie Chan, Jet Li at saka ni Karate Kid. Magaling talaga na ito, lumayb ng bata ito, racing talaga ito, makikita natin ito, parang ito naman itong mga batang ito. Hello. Ay napaka-basic lang talaga ito na daanan namin, kahit matutik talaga, parang lutik-lutik na nakamaylo at saka naka-energy. Yung galing talaga, parang gusto kong kapihin ito, kulang na lang init na tubig kasi grabe kalapok. Manggol mo siminto kay wapay budget. Unya mga idol, makikita po natin ay dadool na talaga tayo siminto kasi patunga sa tayo. Yan pala ang lugar na Binglin at dito tayo makikita natin yung daanan talaga, madanog-danlog. Kung kursada ka ngay Correza, labirada din ka sa kay kumotor, unya larga pa uli sa inyo, matik siminto naman din. Okay kayo, abot na mi sa atong kasimentado, matik na gud. Og murag din na siguro tama ninyo mga idol. Daghan kay salamat sa inyong paglantaw sa akong video. Please like and share. Thank you.